Grabe mga idol, ang laki-laki. Hindi ko agad naisampa sa bangka. Oh, sayang. Dito duman, oh. Sinira. Grabe, ang laki nun. Yan mga idol, magandang tanghali sa inyong lahat. Mali, magpapandaw tayo ngayon ng dosing trap. Sana surtein. Ngayon lang ulit tayo nakapagbalik sa kabanting. Gawa ng busy tayo sa trabaho. Balik kahapon naka jackpot kami ng mga isdang palo, kaya nakapaglatag tayo kanina. Hindi tayo nakapaglatag kahapon mga idol kasi may ginawa tayo. So may trap pala akong papandawin dito, nandun sa kabila. Sana certain. Bali nandito yung 5 pirasong trap dito, tsaka nandun sa kabila yung 7. Dito yung unahin natin mga idol. Sana certain. Stay tuned lang. Bali mga oil pala tayo mamaya mga idol. Meron akong nakuha 5 pirasong tuway. Ayan. Ito yung pain natin mamaya. Sana makadali tayo mamaya para makapaglatag din tayo mamayang hapon. Tapos bukas natin papandawin. Hindi na ako nakapaghanap ng hipon kasi gawa ng high tide pa. Punta na natin mga idol yung unang trap. Sana may laman. Grabe mga idol, ang laki-laki. Hindi ko agad naisampa sa bangka. Oh, sayang. Dito duman, oh. Sinira. Grabe, ang laki nun. Sayang. Ito mga idol yung pangalawang trap. Balak kong balikan yun mamaya. Baka sakaling mahuli pa yun. Grabe, good size yun. Ang laki nun. Grabing pagsisisi. Meron isa lang. Mayroon yung pangatlong trap. Naglatagan na kasi dito.
May kumain tayo mamaya, oh. Hipon. Isang piraso. May dalang pang-apat. Ano lang? Alagad. Dito mayroon yung pang-5 natin. May pinaglatagan na rin dito, doon banda sa unahan. Parang kahapon lang din. Hipon. Isang piraso lang. Mga idol, nandito yung 7 piraso natin. Nandyan sa loob. Doon yung bangka natin. Sayang talaga yung malaki kanina. Nakakapanghinayang. Dito mga idol yung isang trap natin, may mga bakas kasi kanina dito ng alimango. Meron akong nakita na ang daming bakas dito. Nandun yung trap natin. Sana pumasok. Medyo malaki na rin yung mga bakas. Medyo malalaki na rin. Saka may pinaglatagan dun, oh. Dun. Lagyan ko lang dito kanina kasi may mga bakas. Ayun, pumasok nga. Ito na yung gumawa kanina ng bakas. Yan, o. Karado ko, ito na yun. Alimango siguro yun. Kumapang sa pa ako mga idol. Ito na yun, gumawa ang bakas kasi ito ang laki lang ng parang ito na yun. Sayang yung kanina, mas malaki pa dito. Dalawa na sana yung malalaki. Doon pa yung iba natin. Dalawa kasi nandun sa gilid yung 4. May inakay siguro to mga idol. Ang tapang. Ayun, may inakay siguro to. Dito mga idol, meron tayo. May mga bakas din dyan kanina. Pero hindi naman masyadong malaki. Pero sa tingin ko, good size na rin yun. No? Malaki na rin pala yung pumasok. Yung isa sa taas. Yun. Good size na rin. Pag may bakas talaga ng mga alimango, sure ball talaga na may laman. Sure ball talaga na mahuhuli pag may bakas yung pinaglatagan mo ng trap. Goods na, mataba. Kitang kita talaga na mataba yung alimango pag ganito yung kulay. Ito yung isa, tinanggalan na ng paa. Andun yung isa natin, napakalit pa ng high tide.
Hindi nga nabasa yung ano, pang takip natin, oh. Sana malaki na to. Medyo malaki na rin, oh. Good size na rin. Dalawa. Pag dito talaga sa spot na to, sigurado talaga ang huli dito. So may dun, nandito yung apat natin sa gilid, papunta dun. Dun yung bangka natin. Sinusundan tayo ng kilyawan, no? So may nyug. Dito yung isang trap natin. Parang may gumagalaw din sa loob. Sana good size. Meron, no? Good size. Good size. Ayos na rin kaysa sa wala. Yan, oh. Andun pa yung tatlo. Palagi akong nakakadali dito ng mga alimango. Hindi talaga dito nawawala ng alimango sa spot na to. Sana meron, kasi may gumagalaw. Meron, dalawa. Good size. Yun pa yung dalawang trap na lang yung papandawin natin. Mahal yung isang trap natin, walang gumagalaw sa loob. Wala yata. Nakasampa. May huling tambasak sa loob, oh. Nalimango pa, tsaka tambasak. Yan, oh. Masyadong masilaw. Yan, oh, may tambasak. May pamain na naman tayo para bukas. Bali bukas na lang ako maglatag. Hindi inaabot ng dagat. Sana may huli kahit hindi inaabot. Yung pain lang yung inaabot ng dagat. Meron naman. Nakadublog. Ngayon, bali tapos na tayo magpandaw. Halos lahat meron, mga idol. Yung isa lang yung wala kanina, yung nakalusot. Sayang, malaki pa naman yun. Yung unang pandaw natin kanina, yan ang malaki sa lahat ng huli natin ngayon.
Balikan ko ulit dun bukas paglagay. Baka meron. Baka sakaling bumalik. Ayos yung mahuli oh. May isdang tambasak. Sige mga idol. Dito na lang po yung vlog natin. Salamat po sa patuloy na suporta. Sana po mga idol pakitapos po ng mga video sa panonood para sa watch time. Pinaglatagan oh. Yan, pinaglatagan yan. So yan mga idol, sana pakitapos palagi sa panonood ng aking mga munting vlog. Sana huwag kalimutan mag-subscribe, tsaka comment, like and share. Ayan mga idol, God bless po sa inyong lahat.